ang nanay mo pa naman po. Parang kulang ka na lang, may kalikat ka na lang ito na iba. May kalikat ka na lang ito. Kaya yung kulang na ba? Iba na nila sinulang na ba? Kaya lang nahi, kaya lang yan nahi. Lang nahi ba yan nahi po na magtuwarang kulong sabi na ko. Ay nasisige na nga. Biya tayo. Kuya dito, wakang na naman biya tayo gumana dapat eh. Hindi mo paano pinumana dapat eh. Ay di nang gipano. Nagyaw ka na hindi lang yung mga